Yo, what's up guys, back again with another vlog. So today's vlog guys is maglalagay tayo ng ram air. Ito, nabili ko lang to sa Shopee guys ng 320. So ito guys, pang pipe. So lalagay natin. So before we start, magsha-shoutout muna tayo ng mga iilang viewers natin. So salamat sa suporta mga paps. So shoutout nga pala kay J Raider Motovlog. So kaibigan ko to mga paps, isa din to sa sumasali ng waswas dito sa amin. Shoutout kay Xerox Hunter. Shoutout kay Razzle and Dog. Shoutout kay RJ Gorion. So yun lang, nagpapa-shoutout mga paps. So mga paps, ito. So yung goma niya pala na ikabit ko na kasi yun yung mahirap itansya kung dapat kasi mga paps sumusobra dito eh. Dapat dito yun mailagay yung goma, umabot dito para hindi umaalog pag nagbebiyahe kayo. So gamit nating tools is ito lang kasi simple lang naman. So yun mga paps, nailagay ko na ito, dalawang bolts yan, dalawang panghigpit. Ito nahigpitan ko na. So ito yun, konti lang yung na nahigpitan na sa may goma dito lang, pero sobrang higpit niyan mga paps, hindi na yan natatanggal. So lagay na natin yung ram air. So ito palang ram air mga paps is sa Nmax to. So nagagandahan lang kasi ako kasi di masyadong kurba, nakakurba palabas. So pagkalagay nito is ganito lang, nakaganyan pa din siya. So dito lang yung dulo niya. Tapos pag maghihigpit kayo dito, kailangan lagay nyo dito paps yung panghigpit. Ito kailangan nilagay nyo dito banda. Yan. Kaya lang sumasangga, adjust natin konti. Yan, kita natin ulit. Yan, hindi na siya medyo dito, hindi na siya nasasangge sa may shock natin, kaya hindi na yan magagaskas mga paps. Nalug-alug ko na, pero hindi na yan magmamarka dito ng mancha sa shock, no? Ay ayun, so higpitan pa lang natin ng konti. Yan mga paps. So yun mga paps,
natapos na paglagay natin ng ram air. So sa susunod nating vlog is yung kabila naman, maglalagay tayo ng breather filter dun sa kabila. Bibili pa lang tayo. So mga upcoming videos natin mga paps, baka maglagay tayo ng swing arm na dito kasi project bike natin to. Tapos maglalagay tayo ng lighten na subong dyan mga paps, lighten. So papalitan din natin yan ng hub ng wave kasi para set kasi yung bibili natin mga paps. So this will be the end of the vlog. Ride safe mga paps. Peace.